Hello, hello Để anh Hello, hello Hello, hello Hello, hello? hello? Hello everyone. What's up? Sino'ng mga nandiyan? Share mo na. Share, share mo na. join me live tonight. Let's go. Hmm. Yun? <coughs> Hello. Uy. Dami ah. Bilis niya ah. nag pa ako eh. Nag- Nag- Nag-a-announce pa lang ako. <laughs> So anyway <clears throat> Kumusta kayong lahat? Magandang magandang gabi sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nanonood, shoutout sa inyong lahat. Ayun kay Ives, Dayuni, Neil, Clark David, Nald, Dips, Sir, Bum, Sir Bump. Ayun kay Harold, Jason Bautista, Ways, TW2, kay Ed, Mario. Ayun kay Wendell, kay Martin James yan kay Teo kay Azara Azrael Nerol tsaka si Shai YouTube ayan kamusta naman kayo lahat ayan shoutout sa iyo Lak Kika Gaming ayan. Aldrich and Jero kamusta kayo lahat so salat ng mga kasali dun sa Discord ni Krios and sa akin kung o matatandaan niyo, nag nagpost ako ng aking uh, chart kay Ethereum sa 4 hour chart so I'm expecting this to happen right so hindi lang ako enter so hindi pa and, nag ano pa siya eh. <laughs> so uh, ito yung inaabangan kong ano sa niya uh, movement niya ay okay? so bakit ako may ganitong pattern ay theory dito is because pwede mo siyang hanapin yung ganitong break uh, market structure sa much lower time frame. Okay. okay. So pwede kang bumaba dito tapos magahanap ka na ng bullish market structure. Okay. Para maano ma support or ma confirm mo na magaano siya. Bullish na siya ganun. Kasi na nakapasok na siya sa ating zone sa zone na nilagay ko pala sa so four hour mark zone so I'm not sure kasi pwede pa rin siyang bumaba eh. so hanggat wala pa ako nakikita ang bullish market structure dito or sideways movement sa lower time frame let's say 5 minutes or even 1 minute ganun is pwede pa siyang bumaba ulit okay. kaya ang ang ano entry ko sa kanya is dun sa 75% so yun lang and uh, so yun so kung mapapansin nyo yung stop loss ko is just below the wick okay? so ano lang sya hindi ganun, kala, hindi ganun kataas yung risk so siguro kung, kung, matatalo ako dito siguro mga ano lang 150 dollars ganun <laughs> pero kung tatama naman sya siguro ay ewan ko siguro mga three thousand dollars at di pa natin sure so eh magandang gabi sa inyo lahat kamusta naman kayo ano nangyari <laughs> tagal ko hindi nakapag live kailan ba huli kong live last year no last year ayan ayan shoutout sa inyo Aldrich sunog palagi. Sunog pa. Ako rin marami rin akong talo, pero bir very minimal lang yung talo ko kasi uh, risk management eh. Diba? So, natatalo ako ng mga, you know, $100, $200. Pero pag nanalo naman ako, uh, $1,000, $2,000, $3,000, gano'n. So, okay lang. Okay lang. Hey, Ganda gabi sa inyo lahat. Charlotte sa'yo. Paro-paro G. Fly <laughs> high, butterfly. <laughs> Yan Good evening din sa'yo, Pat Russell. Anyway, guys. Uh, paalala ko lang yung ating giveaway na 25K. So, merong limang lucky winners na mananalo ng Tigfa 5K. Okay, so. Ang condition lang is. Uh, ma-reach natin yung 10K and then mag-start tayo magpag-giveaway. Yun lang. Yun lang yung ating ano, uh, condition. So, ano pang hinihintay nyo? I-share nyo na ito. <laughs> so, let's try to grow. Try natin mag-grow yung channel. Settings ng higher high, higher low. Hindi ko na siya ginagamit eh, pero sige. Yung default lang, wala naman akong ano. Ayan o. Oh. Pwedeng ayusin mo lang yung settings, tanggalin mo lang yung ano, yung line. Ay. <laughs> Change. Ayan. ayan. Tinanggal ko lang tong ano, support and resistance, tsaka yung bar color. Para hindi sya nakakasagabal dun sa, ano, para medyo malinis lang. Ayan, yun. Yun lang. Tanggalin mo lang yung ba ito? Tinanggal ko lang yung lines eh. Pero yun lang siya. So. eh Tanggalin ko na. Pero si Lagay na lang natin dyan. But anyway. So, red days. Red days ba? Parang <laughs> kanina pa pulahan yung market. Eh, ayun no? Ayan, grabe to ah. ayun Salamat sa lahat ng sa 91 viewers natin. <laughs> grabe. Hindi ko yung na-expect to. Ngayon lang ulit ako nag -live. So, ayan, kung mapapansin nyo pala, since naka-premium account ako sa TradingView, dalawa yung chart ko, di ba? So, ito, daily time frame to. Tapos, ito, 4-hour chart. So, ayan. So, na, na, tested na tong OB dito sa ano sa 29 ng Ethereum kaya siya nag-start mag bullish bullish pataas or bullishness. Okay. So meron lang ako mga OB dito, mga supply zone na possible mag uh, magkaroon ng bounce. Hindi ko maano, hindi ko ma hindi ko masundan yung mga sinasabi niya. 3 3101. Hindi. 3 ano? 3 3087. Nasundo. Hindi, hindi ako nasundo sa Hindi, hindi pa, hindi pa ako nasusundo. <laughs> Ayan, shoutout sa iyo, The Primo. tagalang road to 100k. Ayan. <laughs> FTM. Meron akong, uh, uh, minomonitor ko yung FTM kasi pwede akong mag-short eh. Short from. So, ayan, tanggalin ko na ito. So pwede akong mag short dito kasi. So meron akong break of structure dito. So ganito siya. Ganyan 'di ba? So ganyan ito yung theory. So basically may break of structure dito. Okay. And then meron akong OB dito. Okay? So may imbalance din. May imbalance dito. Ayun. So, ganun lang siya dito. Somewhere. So, ito yung in-expect ko lang sa kanya. So, yun lang. Ito lang yung in-expect ko kay, kay FTM. And then, marami rin tayong imbalance dito. Tsaka dito sa baba. So, yeah. Possible. It's just a possibility. Okay. Kaya naka -entry. Kaya may ano sa dito. May entry. Meron akong short short trade. Naririnig ba ako? Malinaw ba? Malinaw? Like malakas or mahina? Paano pag hindi na-hit yung 75%? E yun ya, Tulad ng sinasabi ko kanina. Pwede kang maghanap ng opportunity sa much lower time frame. So, maghanap ka ngayon ng bullish structure sa lower time frame para masakyan mo pa rin, di ba? Hindi ano. So, yan, di ba? Halimbawa, ayan, hindi ako na, ano, maghahanap ako ng ganitong settings, market structure, sa much lower time frame. Okay. para masakyan ko pa rin yung pag, ano niya, yung pag-angat niya. Kasi hindi naman kailangan, ano eh, hindi naman kailangan ma-hit talaga yung mismong, ano, yung mismong sinet mong limit order. Okay. So, Pwede rin naman, kaya lang, kung gusto mong mas ma-confirm for additional confirmation, bababa ka sa lower time frame to further refine your entry. Gun box settings. Sige. Ayan. Ayan lang. Screenshot nyo na lang. <laughs> Pwede ba yun? See, basically, ano lang siya? 0, 1, 25, 50, tsaka 75. Tapos, tinanggal ko lang yung color nung, yung opacity nung 0 1. So, ang iniwan ko lang yung 25 na naka 53 o oh, 50%. 25, 50, tsaka 75%. Tapos, nireduce ko lang yung background color. Yun lang. Tapos, inalis ko lang yung, ano, yung levels ng time. Kasi yung time, vertical yan eh. Vertical. So, wala eh, hindi mo na makailangan yung vertical lines. Okay na? Okay na? how to enter sa mga OB. 'Yun nga 'yung sinabi ko nga kanina. So, ito 'yung OB, 'di ba? Ito 'yung OB ko. So, pwede kong hintayin ko lang 'yung market pumunta sa OB sa zone na 'yon. Tapos pwede kang bumaba sa much lower time frame para maghanap ng ng ganitong bullish structure. Ay. Okay. Kasi ito lang din 'yan eh. Ayan lang, ayan lang din 'yan, 'no. Ayan. Tapos may OB ka lang ulit dito somewhere here. here. Oh, tapos pwede ka na mag-enter sa ano dito. sa 100% niya. Mas marireduce mo pa yung risk, 'di ba? Pero ang ginagawa ko kahit kahit nag-refine ako sa lower time frame, ang stop loss ko is din dito pa din. Kasi ito yung original uh, ano, stop loss ng OB. So, 'yun. Gets, gets na ba? Paulit-ulit na naman ako. <laughs> Max trade per day. Actually, wala nga akong ano. Wala nga akong trade ngayong linggo. <laughs> Ayan. Shoutout sa'yo kay Idol Krios. Ayan. So, mga hindi pa nakakalam, pwede kayong sumali sa Discord niya. Or nila. I think, ano sila. Na, natatabunan yung mga comment Hindi ko, hindi ko mabasa lahat. Sorry, ah. So, doon na lang ako sa pinakababa. Shoutout, O12. Ayan. <laughs> Shoutout sa'yo, Raymond Morales. Recorded ba to? Actually, recorded siya. Mapopost naman siya after ng live. So, yun. Bakit po sa pinakababa ang OB mo sa it? Kasi sinusubukan ko lang ibaba yung risk ko. So, kinuha ko yung wick ng mismong OB. Ayun. Yung OB na yun. Pero actually, pwede lang naman doon hanggang sa body ng candle. Pero, mas mat since 4 hour chart to, lalaki yung, tataas yung ano, yung risk ko. So, siguro, pag nilagay ko sa 50% or 25, siguro mga 200 dollars, 300, 400 dollars yung magiging risk ko. Pero kung dito, Siguro mga 100 lang ganun. Okay na ako dun. Tsaka pwede ko naman i-refine to sa much lower time frame if ever na ano. So, limbawa yan, di ba? Andito ka na sa zone mo ng OB. So, magganap ka ngayon ng ano, ng bullish market structure. So, let's say, let's say, mabit, ma-break ma nyo to. So, let's say, ma-break niya to, ano So, since sa so ganyan, na-break niya ganyan, ganap na ngayon ng OB somewhere here, okay? Na magpo-pull back, saka ka siya tataas. Okay? So, ibig sabihin, pagka ganito yung nangyari, or another break of structure dito, ganyan. So, kung ganito yung mangyayari, ibig sabihin, confirm na, tama yung OB mo. Yung OB mo sa 4-hour chart dito. Okay? So, hindi mo lang siya nakuha ng first time, pero pwede mo pa siyang habulin. <laughs> sa much slower time frame nga lang So, babantayan mo lang din Kasi nga, nandito ana sa critical level Ng ano eh, OB So, pwedeng ganun Yun yung sinasabi ko okay. So, sa mga nagre-request ng live dyan <laughs> nung, mga, sa mga, nung mga nakaraan ito na yun Ayan. Andiyan, si, ano, si Idol Krios. Pero di kayo naka-max leverage. No. Ang maximum ko ay, ano, ang maximum leverage ko lang na, ano, 25. Ayan. Ta yeah. Tapos, yung capital, yung capital, depende. Minsan, ano, minsan 100k, ganon. Minsan, 50k, ganon. Depende. Kasi may, may mga market, like yung FTM, nung nakaraan, ang max, max size niya lang is $500. So, di mo na pwedeng lakihan. Di ba? <laughs> kaya, kaya kahit umabot ako Nang 900%, 3K lang. Pero kung malaki yung kapital, mas malaki yung man. Pero okay lang. Di ba? Doesn't matter naman. Mahala guys, nanalo. Ayan, si Krius nagme-mentor yan. Ako, hindi ako nagme-mentor gawa ka ng content about order block. Yes, gagawa ko niyan. Siguro ano? Uh, weekend. Weekend. Weekend kasi ako maraming oras eh. Yan. Happy New Year din sa'yo, Josh Tech Reviews. Yan. Size ng monitor mo, 34. Yung Huawei MateView. Yung may ano, yung may soundbar sa baba. And shower at Sven. Madalas ka po ba mag front run? Ma front run? What do you mean? Sorry, hindi ko na gets. Shoutout din sa'yo, Virgo Fast Track. Can you try top-down analysis sample? Okay, sure. Sure. No problem. So, mag-start tayo. Ano ba magandang, ano? Market. Hanap tayo. Da, da the mystery as ah, in sige ito na lang ano ba yun v -chain. tanggalin ko muna itong ano wala naman nung enter dyan so so ang ginagawa ko sa top down analysis ah uh, chinecheck ko muna yung higher time frame Teka. So, nagwi weekly muna ako. Chin-check ko muna 'yung weekly time frame. Like ito, halimbawa si Polka. <laughs> 'Di ba? So, chin-check ko muna 'yung ano, weekly time frame since ito yan, meron merong imbalance dito, ganyan. So, ibig sabihin sa weekly, ay, sa weekly time frame, pwede niya pa rin tong puntahan. Okay. So, so, dito, weekly to, di ba? Then, punta tayo sa daily. Okay. So, ibig sabihin, kahit, kahit makakita tayo ng bullish movements dito, okay. pwede pa rin siyang, ang hinahanap ko talaga mostly, sa, majority sa kanya, is for short. Okay? Kasi ito, po, itong mga levels na to, pwedeng pullbacks lang siya. Eh. So, may mga imbalance lang din tayo dyan. Okay. Kasi ang break of structure talaga ng weekly time frame is ito. Okay. So, kung makaka kung maka makakapasok ka sa, ng maganda-ganda dito sa weekly time frame na to. Ba pumasok na siya sa level ng UB no. Tapos yun nga, naganap ka sa 4 hour chart, tapos naghintay ka, nakapasok ka. So, pwedeng, pwedeng tumama yung OB mo dito ng weekly. Tapos, mas matagal yung hihintayin mo. So, depende kung gano'ng kalaki yung kapital mo. Mas malaki yung magiging profit mo. So, gano'n. So, yun. So, depende. Sa SMC kasi pwede mong, pwede mong habulin kahit short or long eh. <laughs> depende kung anong ano eh. Kung, depende kasi kung anong time frame talaga. yon So, weekly, daily, tapos, ah uh, bab lilipat to, lilipat ko lang siya ng daily, tapos bababa ako ng 4-hour chart. So, yun. Ganun lang. Ah, uh, no. So, minamark ko lang yung mga bias. So, limbaba meron akong ano dito, ba? Diba? Meron akong daily OB dito. Daily uh, demand zone. So, minamark ko lang siya ng rectangle. Tapos, nilalagay ko siya ng label na bias niya daily. Para alam ko pa rin na since daily siya, pwede kasi siyang ano eh, bumag tumagos. <laughs> kasi ko sa daily, tingnan mo ha? Ano to eh? BOS yan eh. Okay. Tapos, ang bias ng daily is bearish. Okay. Bearish bias sa daily. Okay. So, ibig sabihin, maglulong lang ako dito kung tatama to para i-catch yung mismong pullback. ay okay. Parang pa Pwede kong pwede ako maglong dito to catch this. Tapos pagdating dito mag short naman ako para makuha yung another and structure. Tapos since nakuha ko na yung weekly bias ko dito. So ibig sabihin meron pa tayo mayroon pa siyang chance na bumaba, di ba? Hanggang doon sa weekly OB natin. So pwede ako mag-short dito, maglong dito, mag-short dito para makas yung yung movement pababa ang dun sa weekly time frame. So, nagets ba Raymond Juice Esposo? So, ganun. Basically, ganun lang ginagawa ko sa ano, top down something. Everybody wants to be my enemy. So, yep. Asa na yun? So yun, kay, Lu, kay Luna, ganun din. Eh, no, kay Luna, ganun din. Pwede pa siyang umabot dito sa 50, 50-ish levels. Okay. Kaya very crucial tong ano tong long position to. Kasi ito uh, break up structure siya nito tapos uh, daily bias. So tinamaan niya yung daily bias no. So pwedeng invalid na to. Okay, pwedeng invalid na tong ganyan. Sorry. Sorry. Pwedeng invalid na to tapos magtutuloy na siyang bababa ganun hanggang dito sa daily time frame so pwedeng ganun okay kasi pagdating dito sa daily time frame naman ang break up structure niya is ito okay so meron tayong order flow okay so order flow to eh ayan for another bullish movement so pwedeng ganun liquidation Ay. Sorry, sorry. Ano 'yun? More content about SMC. Sure, sure. Pag may time. Hindi kasi ganun kadaling mag-edit, guys. Hello. <laughs> Pwede ba 10 USDT starting sa SMC? 10 Pwede yata sa Binance. Alam ko may minimum yung Binance kung ilan yung ano. Pero pwede ka naman mag paper trading para wala ka nang ilabas na pera. Anong, ang gagawin mo lang naman doon is ipa-plot mo lang yung long and short position mo eh. Tapos check mo lang kung tama or mali. About liquidity. So yun nga, liquidity, Basically liquidity ano lang eh. Uh, parang ano siya, support and resistance 'yun. Basically 'yung mga create ng equal lows and highs. 'Yun, may liquidity doon. Kasi nga ang idea ng liquidity is ano, mga ganyan. So, meron kang support and resistance, di ba? Tapos, sabihin natin, range yung market. Hindi tayo mapindot. Ganyan. Ilang beses ko na to na-explain eh. So, sa... Ang ano kasi, ang... Uh, psychology ng liquidity is Merong mga nakalong dito sa support. Tapos, yung stop loss nila nandun lang sa baba ng support or resistance, diba? Yan. So, may mga nakalong dyan, dito. Yan. Tapos, may mga nakashort din. Diba? Sa resistance naman. So, ang stop loss nila is nasa taas ng resistance, diba? So, maraming ganyan. Ayan. So, ang idea sa market manipulation is to grab those stop losses. Okay. So, kinukuha lang nila yung, yung stop loss. Kaya nag-work yung uh, breakout and retest. ba diba? So, kapag ginrab yung let's say, nag-breakout siya sa taas ng resistance, nag yung uh, stop losses ng mga naka-short. Na? Tapos, merong order block somewhere. Ang bawa, nataon, nandito sa resistance level. So, kapag nag yun yung tinatawag nilang retest, pero, ang totoo, ang, ang logic behind nun is may order block somewhere sa resistance level. So, yun yung kinatch nila. Tapos, sa actual na nagano. Okay? So, ganyan siya. Gets. Paano yung ganyang two charts in one screen? Ah, kailangan mong mag-avail ng ano, ng premium account sa trading view. Anong indicator yung OB? Hindi siya indicator. Pero alam ko may indicators na ano, na panghanap ng OB order block finder yata. Ano, eh, yung experimental. Pero hindi ko 'to ginagamit eh, kasi hindi siya masyadong rel reliable. <laughs> At least ano sa akin. Pero minsan naman tumatama. Pero hindi lahat. Nakabase lang kasi siya sa script sa kung ano yung ano, yung candlestick na susunod din. So, tinitreat niya ang OB kahit uh, parang engulfing candle lang siya. Pwede ba mag SMC kahit 15 to 30 seconds? Kahit 1 seconds pa yan. Alam ko merong ganun. Pero hindi ko pa na-try. <laughs> Bakit ba kayo nag- Bakit ba nagano ano? Ba't ba gustong gusto nyo ng ano, lower time frame na SMC? Actually, mas okay nga yung ano eh. Sa experience ko, mas okay yung SMC sa higher time frame. Shoutout sa'yo, Crypto Palangs. Ayan. Paano maghanap ng OB? Watchman mo na lang sa TikTok ko. Ulit-ulit <laughs> na ako dyan eh. Bakit? may rep may kasi itindihan ng SMC kapag hindi nyo alam yung basics. Okay, so, siguro ang masasuggest ko, aaralin aralin mo muna yung basics. Tapos, uh, saka mo, saka mag-advance, mag advance mag move forward sa SMC strategy. Shoutout sa'yo kay Aaron Benlot. Paano dual time frame? Yun nga, kailangan mo mag-avail ng ano, premium account ng TradingView. Kasi naka-premium ako eh. Monthly binabayaran ko to. Mainipin. <laughs> Gusto profit agad. <laughs> So kapag nasa lower time frame ka, mas mabilis kang mas mabilis ka rin matalo no kung magkakamali ka palagi gano'n. Di diba? So <laughs> yun lang. <laughs> okay, yun. Shoutout sa inyo lahat, guys. Ay. Yan, Leomar, Crimson, Noah, Valerio. Yan. Marco de la Cruz, Jose Gerald Lumbao, Chris Tom Española. Yan, shoutout daw kay Aaron Benlot. Yan. Kay Leomar, kay Dranrev. kay Christian Tisado. Yan. Dominic Faustino. Mukhang susunduin na yung it. Susunduin na? Mukhang susunduin na? <laughs> Tingnan natin, bukas pa yan. Pero feeling ko, feeling ko matatalo to eh. <laughs> Pero kung, kung panalo to, di, Congrats. Naintindihan ko na yung definition ng imbalance kasi hirap intindihin sa chart. So, yung imbalance, ano siya, consist siya ng uh, three or more candles. Okay? So, let's say, dito sa candle na to, Teka, hanap tayo ng malinis na chart. Wala nga. Puro may drawing kasi. Anyway. So, kino siya ng uh, multiple candlesticks. So, let's say dito sa candlestick na to. Itong tatlong to. Itong tatlong candlestick na to. Ano ba makita? Ito. Tsaka Okay. So, itong tatlong candlestick na to, nakikita nyo ba? Ayan ah. Malak Ayan ah. Malaking malaking na yan ah. May mga wicks yan, di ba? May wicks yan. Ito, isa. Ito yung dalawa. Ito yung tatlo. So, yung imbalance, yun yung gap between the wick ng first wick tsaka nung third wick. Okay? So, yun yung imbalance yung ito. Ayan. Itong yellow na to. Ibig sabihin, dito sa level na to from from here to here is walang buying pressure kaya merong market inefficiency so big walang nag buy buy orders dito ganyan pero meron yan sa sobrang babang time frame pero yun nga big malakas yung pressure dito nag create ng balance Masya, mal, parang malakas yung ano yung selling pressure so nagki-create ng inefficiency, market inefficiency. So, yun lang. Ma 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 maintindihan nyo naman yan dun sa indicator eh. Search yung imbalance finder. Tapos, i-observe nyo kung ano yung, ano yung ginagawa nung ano. Ano yung dini-display ng imbalance finder na yun. Ayun, oh. Bakit from week to week? Okay. So, ibig sabihin, yung gap between the first and third week, yun yung imbalance. Kasi nilalagay ko lang naman tong imbalance finder para ano, mas madali ko mahanap yung imbalance, hindi na ako magano. Kasi medyo malabo rin mata ko, eh. <laughs> Yan, shoutout sa'yo, sa akin. Ay. Mario Tab E Umakam. Ayan, magandang gabi sa inyo. I hope nag-enjoy kayo guys, ah. Sana nag, sana inintindihan niyo mga pinagsasabi ko dito kasi wala lang ako magawa talaga kaya nag-live ako. <coughs> Masusunduin na tayo, guys. Masusunduin na tayo. Oh, you know, you know. <laughs> anyway, okay lang 'yan. Kung risk management lang naman talaga kailangan eh. Kung hindi tayo tatamaan, di, hindi hindi. Hindi tayo mananalo. Di okay lang, better luck next time. So, rose ng rose dyan. <laughs> so, anyway. So, this is rose, no? So, it's daily. Tapos, 4-hour chart. Okay. So, kung papansin nyo, merong OB dito. Meron akong OB dito. Okay. Tapos, may imbalance pa dito. Ayan. Balance. Okay. Tapos, ito yung break up market structure. ay okay daily time frame. Okay? So ngayon, pwede niya tong puntahan itong, ano na to, imbalance na to, di ba? Sa daily chart. So, if pupuntahan niyo tong imbalance na to sa daily chart, pwede nating makatch yan sa much lower time frame. So, this is a 4-hour chart ng rose, Okay? <laughs> so, rose. So, dito, meron ako napansin na breakup market structure. Okay? Kasi, ito siya. Ganyan, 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 ganyan. So, pwede siya mag-pull back dito. To catch to, to ganun. Okay. So, pwede yung ganyan. Pero, ang, kung ang hahanapin ko dito sa much lower time frame is something like this. Okay. Tapos, sa uh, daily time frame naman something like this so ibig sabihin maghanap lang tayo ng another break up market structure okay yan tapos OB dito ganyan So, ganun din sa sa taas. Ayan. So, something like that. Okay. Okay na. Okay na. Pwedeng, pwedeng wag na mag-flood. <laughs> ano yung binasa mong PDF? Market maker. Ano ba yun? PDF copy yata yun. Ito Ayan, o. Download nyo to. Ito yung time. Ayan. Ito time. Ay, parang... Hindi, hindi ito. Hindi ito, eh. Pero... Parang... Pwede rin... Kasi yun din naman siya yun. Yun know, na, reactions. Yun, yun yung cause and effect. Pullback. Yun yung OB dito. Ganun. Uh, pero hindi ko pa ito nabasa. Ewan ko, may, meron pa yata iba Hindi ko matandaan kung alin yung ano niya. Market maker something. Ewan, hindi ko na mahanap eh. <laughs> sorry, sorry. My bad. Pero yun. Ah, uh, mo, replay mo na lang siguro yung ano. Kasi, sino? O oh, yan. Yan na yung settings so, ng gun. Gun box. Gun box siya, hindi siya grand box. Ayan o. Oh. Gun box nakalagay dito sa taas. So sa retail trader uh, parang ano siya no parang head and shoulders yung ano niya yung pattern niya no So similar siya sa head and shoulders pero yun yung ano yun yung breakup market structure Pag week bumasag, valid ano? Wike? Ano to? Paano? Hindi ko na-gets. Sir, paano malaman yung OB na mag-hold? Yun nga, kailangan mo nga <laughs> po. kung gusto mo makita, oops, susunoy na ako. So, kung gusto mo mahita kung mag-hold yung OB mo, is pwede mong tingnan sa much lower time frame na same bullish market structure. ay okay. So, paulit-ulit na ako dito. Guys, i-replay nyo na lang yung, ano, yung video, na, yung <laughs> live na to. Kasi paulit-ulit na ako dun eh. Yung bababa ka sa lower time frame, gano'n. Or, panoorin nyo yung mga uh, TikTok videos ko. Kasi yun din yun. Marami akong uh, TikTok videos about sa OB. Ganyan. Oy, yung mga nasundo diyan sa 50% to. <laughs> Mga palag-palag pa ha? So, yun. Yun lang, guys. ah uh, ayun, medyo matagal na tayo. Uh, at natutuyo na yung nako ko. <laughs> Wala akong baong tubig. <laughs> paano, paano ako nagagawa yung theory? Basically, market structure lang din yan eh. So, yun, guys. Kung hindi nyo pa rin maintindihan, sa mga hindi pa nakakapanood ng TikTok videos ko, panoorin nyo about OB doon. Marami, ako, marami akong TikTok videos about OB, order block, supply and demand, break of market structure, paano maganap ng order block, ganon. Okay, so, yun, punta nyo na lang. <coughs> anyway, guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat. ah uh, sana na may natutunan kayo, no? At sana... ah uh, Nag-gets nyo yung mga pinagsasabi ko dito. Ito, paano? Kung hindi nyo na-gets, uh, masasuggest ko lang is aralin nyo muna yung basics, okay? Uh, ang importante kasi dito sa SMC is maintindihan yung market structure, okay? So, before kayo maghanap ng OB, alamin nyo muna kung ano yung mga market structure, okay? So, ano yung mga swing points, yun yun eh, yung low, high, higher low, higher high. Yung mga ganun. And yun lang, uh, gusto lang i-remind yung pag natin na limang tao randomly i, i lots natin yon mananalo ng tig-for 5k so that's 25,000 overall so lima sila okay so tig-for 5k sila 1000 niyan okay ang condition lang is ma-reach natin yung 10k subs dito sa YouTube and mga and yon once na ma-reach natin yon hopefully makapag start na tayo ng uh, giveaway okay so yun lang guys maraming maraming sa salamat sa inyo lahat and sana nakatulong ako kahit papano. Thanks for watching and I'll see you soon, guys. Thank you. Bye-bye.